Nandiyan pala si Ada. Umanda ka pa rin, Rob. Ako ang unang bibira sa taong yan. Si Ada na! Susok sa paghihigit mo ang tayo. Talagang malupit ang agad. Tinuruin mo, matakasan pa tayo. Paring Ropo, ito nga pala ang mga saksi. Sadyang madulas ang tao niya. At ang Rompilyo, umago ka na hanggat may tataguan ka. Tatapusin ka natin. Paring Ropo, hanapin natin ang taong yan. Tara, paring kayo. Hanapin natin ang taong yan. Paring kayo, bilisan mo. Baka makatakas ang taong yan. Makakatakas